Magandang araw po sa ating lahat pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating mong patuloy na pagpapaliwanag ng kaunti kaunting sa tinig, no? Ang ating pong tanong ngayon ay ano bang kaibahan ng tinig sa tunog? Ng kalimitan po, ang tunog ay ang pangkalahatang tawag sa tinatawag nating um ah uh, naririnig na, na na tunog, no? Mula sa halimbawa ay mga hayop, no? At kalimitan ang mga tunog nito ito, kalimbawa sa hayop, ay merong kaakibat na kasing kahulugan. Halimbawa po, kapag ang, ang uh, aso ay tumunog o sabihin natin nagsalita, kumbaga, ang tawag natin ay halimbawa ay bumatok, ang pagbatok ng aso, ay tumutukoy sa tunog na ginagawa ng aso. O di kaya ang pusa, umingaw, yun ang tunog ng pusa. No? At uh, kung ibon, ito ay halimbawa ay humuhuni ang ibon. Pero pwede din itong uh, ilapat yung salitang tunog doon sa tinatawag nating mga bagay na sinasabi natin walang buhay. No? O halimbawa, uh, ang pinto, lumangit-ngit ang pinto. Yun po yung isa sa mga uri ng tunog ng pinto. O pumagaspas ang hangin. No? Halos naririnig natin ang tunog na uh, naririnig natin mula sa hangin. No? Uh, sa kabilang banda, nandyan po yung tinatawag nating tinig. Na uh, kalimitan ito ay nilalapat natin sa mga nilalang at kahit sa espiritu na tinatawag nating may isip at merong loob. No? Uh, as ang tao, halimbawa, o di kaya ang mga anghel at halimbawa ang Diyos, ang tinig o ng Diyos, tinig ng mga anghel, tinig ng mga tao. At ito po ang, ang kaibahan ng tinig sa tunog. Pagpalain tayo ng Diyos.